2, 3, come on! So, I'm back in another video. So natatawa ko. So, ngayon, wala akong content, pero abangan yung content na darating. Miss nyo na ba ako? Miss ko na rin kayo. Wala pa akong ligo. So, shout out kay Rian Marie Bilises. Tagal niya na nag-comment. Ngayon ko lang na-shout out kasi ngayon labas vlog. So, shout out sa mga nakasubscribe. Lalo na dun sa tropa ko. So, ngayon guys, wala akong content na gagawin. Sasabihin lang sa inyo. Sana, pabuhat nyo ako. So, pabuhat naman sa ML, please lang. Dalawa kami, Grandmaster, tapos Epic ako. Grandmaster si ate. Batin mo kami, adat, Grandmaster Epic ka lang. Huwag kang tataas, nalugi kami. Batin mo ako, Lugi, hindi kayo makakasama. So, batin mo ako. Comment ka kung gusto mo akong buhatin. Lagay mo, sabi ka. Comment ka kung gusto mo. Tapos, lagay mo Facebook. Add friend ba ako sa Facebook? Giselle Janine Baclagan. Add back kita. Follow mo ako, follow ba kita? Parang ganun ba? So, tapos, message ka sa akin kung gusto mo talaga akong buhatin. Tapos, bibigay ko ID ko sa'yo. Tapos, laro tayo. Tapos, buhatin mo ako, like kasi kami. Buhatin mo ako. Hindi si ditong botin ako, baka paglaruan nyo lang yung account ko botin nyo ako. Sige, thank you guys. Thanks for watching. Yun lang sasabihin ko. Botin nyo ako sa ML. So, comment kayo kung pubuhatin nyo ako. Trip lang. Pero marunong ako mag-ML. Pero trip lang talaga. Trip lang. Pero kung gusto nyo, decidido. Ay, sige pa. So, yun lang guys. So, sana na-miss nyo ako. Na-miss ko rin kayo. Yun lang yung sasabihin ko. Botin nyo ako sa ML. Comment kayo. Tapos, i-friend nyo ako. Add back ko kayo. Follow nyo ako. Follow back ko kayo. Parang ganun yun, di ba? Tapos, message nyo ako. Bigay ko ay message nyo ako. Follow nyo. Nyo ako. Bibigay ko sa Facebook. Sa Facebook ito lang gagawin mo baka nalilito kasi ako nalilito. Comment ka kung gusto mo akong buhatin, tapos add friend mo ako, Giselle Janine Baclagan. Ay, mali. Giselle Espanyol Baclagan. So, tapos pag ganon, add friend niyo ako, tapos message kayo sa akin. Tapos follow nyo na rin ako sa TikTok. Follow ba ko kayo? So, pagtapos nun, diba? Sorry, nasingit yung TikTok. Ito sasabihin ko sa inyo. Diba? Add friend nyo ako. I-unfriend ko kayo din. Pero again, may friends tayo. Tapos, message mo ako. Tapos, sabihin mo, bala ang message mo. Basta buhatin mo ako, ganun. Tapos, bibigay ko sa iyo ID ko. Tapos, ML tayo. I-search mo yung ID ko sa ML. Tapos, follow mo ko. Papollow ba kita? So, thank you guys for watching. Sana nga, maano nyo ako. Hindi naman sa nag-expect ako. Para lang may malabas na vlog ako at kung gustong buhatin ako. So, yun guys. Magpapaalam na ako. Huwag mo kakalimutan mag-like, comment, share, para punta sa iba. Subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga bago kong release na vlog. So, what up, mates? I love you all, mates. Bye-bye. Miss ko kayo na. Abangan niyo kung ano ito lalabas ko. Salute!